Tapos, doon yung TV. Ayan. Dito. Sabi nga ni Boss Paul, reregaluhan ka daw niya ng isang malaking flat screen TV. Wow! Ay, bait! Grabe, ang swerte mo, no? Tapos ito, dito mo na lang ilalagay and then yung ano mo, yung living room. Wala pang mga nakakonect na kuryente dyan kasi ayusin niya ng engineering dito sa kung saan nakatira si Mariano. Yes guys, nilalaman yung mga kuryente mamaya. Ayusin din yung faucet. Yun. Tapos, bibili ko po ang mga gamit na kailangan ko dito sa bahay. Oo. Mga kortina, Sofa. mga plato, baso, tsara, talaga. So dito mo naman ilalagay yung ano mo, yung kainan mo. Diyan. Dining area. Dito guys, Mm. papalagay ko siya sa sliding door dito. Malaki? Oh, talaga. Dito yung sila. Pero guys, kung doon tayo sa taas, meron pa. So ito na yung second floor. Pataas na tayo sa second floor. Ayan. Ayan. So ito yung pinakang Ito guys, unang kwarto dito po papatirahin si Baba. sa mama niya. Yes. Sila. At saka kapatid mo. Tapos mamaya guys, hindi dalawa ako nakatulog sa kwarto. Dalawa kayo. Magkasama kayo doon. Dito, bibilan ko silang kama. Para sa... Tapos papalagay ko ang dito guys. Aircon. Divider. Tapos papalagay ko yung aircon. Talaga. Palalagyan daw niya ng aircon. Wait lang. Wait lang daw. O sige, sarado muna. Pasok ka muna dyan. Mariano? Oh, at ito na yung napili niyang room. Kasi nakita siya sa design. Ito yung parang attic style, guys. Attic style talaga siya. So, pwede niyang designan to. Nasa floor lang yung bed niya. Pwede yun. Tapos, maglagay siya ng TV. Tapos, divider dyan. Para sa mga cup niya at saka sapatos. Tsaka LED lights. Maganda yun. May LED lights. Oo, yan. Maganda. Tapos papatay ko yung ilaw. Ang ganda. Tapos may aircon. Hindi kaya ako masisira. Hindi Kahit na ano lang yan, maganda naman yung pagkakagawa. Tapos guys, pag may bisita ako, bago wala pa sa service sila, kasama ko sa si papa ko. Bago pumunta sa service sa isang bahay sa Philippines. Dito ko yung ibang bisita ko. Dito ko sa kwarto para. Malaki naman po kayo, kasi naman po yung limang katawag. So, yun na. Bisita ko din na sila Kat, sila Denden, si Lexi, Johnny babe. Babe, talaga. Tsaka yung isang editor, si Mat. Tara. So, yun na nga guys. Ito na yung taas ng bahay ni Mariano. So, pwede mo pa siyang palagyan dito sa wall na to yung mga picture nyo. Para pag pababa ka, nakikita mo naman yung litrato ng pamilya mo. Naman yung pinakang lababo. O, depende na lang kay Mariano kung gusto niya ding sakupin to. Palagyan niya ng sarado dito sa may banda dito. Pwede naman yan. Magkano lang magagastos mo dyan? Mura lang. At the age of 18 years old, my house and lot now. Ngayon guys, diba sa mga tatay ko, hindi dahil sa mga wala pa ako malit sa mundo. Shoutout ko pala sa nabas sa mga tatay nanay ko. Sigat na lang yung bahala sa'yo. Ayan, sabi nga nila, bagkus na ibinababa ka ng mga tao, itinataas ka naman ng Panginoon, di ba? So, yun, meron ka ng house and lot. Sobrang nagpapasalamat din yung magulang mo na nabigyan ka ng ganitong opportunity. Salamat ako sa kanila, pati kay God. Sa lahat ng paligid ko, salamat din ako.
Hala. God, Angel. Putak doon, putak doon. Ay, haliw ka mo. Jel, yan yun. Ayun na yun, Jel. God, grabe ito. Yeah. Tapos nilagpasan ako, no? Iwan na to. Ayun, ganun. Chat, fix that there, down there, oh, diba? Fix it. Ani, chat. Like, sit properly. Okay. And then, make it right. How? Is it fine? Your legs? Right now? Uy, you're not gonna Hindi do yan, that. Jen. Oo nga. Yung isa. Only right. Oo. Dalawa pa ka mag-drive. Hindi, isa. Fix up your back mirror and then side mirrors. Para di ka mahirap. Back mirror has to, when you look at the back mirror, finger. and then move this. Maano yung under natin? And then, let's go. Bagay. Slowly. Slowly. Kaya. Marunong naman yan si Angel. Yung aso kagabi, tinatahulan. Aso yung aso dyan? Yung Gusto tinatahulan. ko, baby, yung aso. Yung tatahol yung aso. Putek. Sasagasaan mo. Natatawa ako sa aso yun eh. Very good. Angel, ibunggo mo dyan. Ayun yung kito. Ibunggo mo. Slow. Diba? Oo. Why are you going that way? Sabi mo. Baka magalit. Child. Now backward. Let's go backward. What's up, Mga kabatang kabog! Hi guys! Alis po kami ngayon, guys. Yes. Kasama ko si Honey Babes. Siyempre, ito siya ang po yung aming- magdadrive. Ito po yung first date namin ngayon ulit. Kasi siyempre, alam niyo naman, yung mayaman ng Mayora. Talaga, may brand new Then you are going to drive you up. yun, guys. Abangan nyo rin po yung sa akin, sport car Dodge. Talagang, hindi, ano. Talaga naman? Guys, pupunta po kami ngayon dun sa malayong lugar. Hindi po sasabihin sa inyo. Napakaganda dun, guys. Napakagandang lugar. Ipapashare ko po siya. Siyempre, ngayon lang kami ulit. Talagang yung sana. Landi na naman, Dodo. Guys, siya po yung mag-drive. So, yun guys. Yes? Alis na po tayo. Are you Siya ready, lang Mariano mag-drive. G? Tignan natin kung wearing talaga. First time ko Ready yung ka na sumakay ba? sa kanya. Ready na, ready. Sige. Sir, kaya hindi ka kinakabahan. Drive! Anong drive? Ready ka na nga? Oo. Baka dali mo ako sa ano. Hindi kita dadalhin. Dadalhin kita sa isang mapayapang lugar. Ayun na. Ngayon, Mariano G, dadalhin kita sa mapayapang lugar. Gusto ko sa ano. Gusto ko sa ano. Saan? Sa mapayapang mundo. Hindi, ipindot mo lang. Tapos yan. Tapos drive. Oo, drive. Yan. Tapos, drive. Oo. Para nakikita ka. Sandal ka. Yan. Chill, baby. Oh, diba? Basic. Tingin ka dito. Habang nag-drive. Oh! Yan. Anong paano daw? Dandahan ka. Ay, nako. Huwag mong i-ano sa bako-bako. Iyak ako. Alam ko!